Good evening. Hi. Mag-open kami ngayon ng alkansya namin. Ito. Yan. O-open nyo. O-open namin kasi bibili kami ng... Anong bibili natin? Ref. Black ref. Tapos kung ano ang kulang, dagdag na lang namin. Yay! O, show them lahat. Wow! Daming laman. Kuha na. Wow! Kuha na. Kuna. Kuha na. Ito! Oh my God! I saw it. Hana! Back ka na. And 3, 2, 1, go! Hindi, no. Sige, taas mo na. Hindi, kasi baka mapunit eh. Kasi dati, dapat mga puro 50s lang ang ilalagay namin dito. Red money. Kaso, parang matagal siyang... No. Kaso, matagal ka konti lang masisave mo kasi 50-50. Kaya ginawa namin may 500, may 200, may 100. Pero marami dito talaga 50s. Wala, madami na talaga to. Oh my God! Say mo hi. Thank you, Papa God. I'm so happy. Bakit? Kasi open na tayo ito. Marami isa pa kami nito. Yung puro mga coins naman. 5 pesos, 10 pesos, and 20 pesos. Ano pala to? Ibutas mo lang dito na malaki. No, kasi gagamitin pa natin ulit to eh. Nagka-count kami ng money. Opo, ito na. Maganda. Pero, I think, bili pa kami lahat. Anong bibili natin? Shout! Anong bibili natin? Louder? Ref. Ano lang? Plus 1 free electric fan mini. After hands after Okay, 3,000 na to. Ha? Oh my gosh! Tingnan ko. Ang laki na nga. 1,000. 2,000. 3,000. 1,000 pa ang spray. Meron kasi dito 500. 4,000. Minsan pag may sweldo, pag may extra sweldo kami, 4,000. pag sweldo, nagsisave talaga kami 500. 4,000. 4,500. 5,000. Thank you, Lord. Parang ang dami kong 500. Ang dami pa ng 500. Hindi ko na namamalay na 500 pala yung nilalagay. 5,000. 6,000 total yung 500 and isang 1,000. 6,000. Oy, Ay, meron pa, may isa pa. 6,500. 500. 6,000. Oh, meron pa oh. Yan. 6,000. Oh my, so much. Thank you to God kasi nakasave po kami para sa pambili ng ref. 6,000. Hello guys. 2, 4, 6, 8, 1K. You're 1K. Oh, no more. Di ko lang yung... No more. Look at $1. Look at $1 na. Ulit. $1. Diba $1? Ganyan po kadami yung naipon po namin. Ayan. At nakaipon po kami ng total of 20,500. This is the free item for the ref. Okay lang. Gusto ko sana itong black. Pero ito lang kasi daw ang libre. Nakalibre din ng 798. Favorite pa ni Cassie. Yung color. I think para na yung kay Cassie. Then, pupunta tayo sa yung bibili namin na ref. Dati siyang 22,000 I think. Dahil lazada day 11/11. So, ito yung napili namin. 11/11 from November 5 to 15. Yan. Tapos may free na siya na
Ito, napakaganda. Atas ng alkansya namin. This is the free item for the ref. Okay lang. Gusto ko sana itong black. Pero, ito lang kasi daw ang pregnant. Libre. Nakalibre din ng 798. Favorite pa ni Cassie. Yung color. I think para na yung kay Cassie. Then, pupunta tayo sa yung bibili namin na ref. Dati siyang 22,000 I think. Dahil lazada day 11/11. So, ito yung napili namin. 11/11 from November 5 to 15. Yan. Tapos may free na siya na ito. Napakaganda. Atas ng alkansya namin. So, ang price nito is dati siyang 23,999. Save 3,000. Naging 19,900. Then, may free pa na fan. Maganda rin ito. LG. 18,000 lang. Pero kasi parang mas maganda ba yung Panasonic. Yan yung laman. Yan. Ito. Chiller. Freezer. Yan yung freezer. Yan. I think matutuwa nito si Bonnie. Yan. Thank you God. Kasi napapayag ko si Tomay na bumili nito. Cooler. Yan. Diyan yung mga soft drinks. Marami na kaming malalagay. Dito yung mga eggs. Ang ganda kasi ng color black and white. Tama-tamang outfit ng yung color namin sa bahay, black and white. Ang daming magaganda, pero ganyan. Maganda rin sana. Ambition din namin yung magkaganito. Yan. Kaso syempre, hindi tayo yung price. Balang araw. Sa sobrang liit ng bahay namin, hindi bagay sa amin ganito. Wala kaming pera para sa ganito.